Okay, let's proceed mga bata. Our topic for today is sports injury management. So this topic for today is all about sports. Yung mahilig po sa mga sports dyan. So ibig sabihin, ito po yung mga dapat po natin gawin para maiwasan po natin yung pag ma-aksidente po tayo o di kaya pag na-aksidente po tayo mga bata, malalaman po natin kung paano gagawin bago natin siya galawin. So dito sa sports and injury management, so meron po tayong introduction po dito. Introduction is sports injury are injuries which occurs in athletic activities or physical exertion. They can after affect from accidents, poor training, address in practice, bare equipment, and overuse of inaccurate parts. In the United States, there are about 30 million teenagers and children that participate in some autonomy of organized sports. The sports injury management is for avoiding the major injuries like death, brains injury, fracture, etc. and their treatment. So dito sa sports injury po natin, kailangan po natin dito ng pag-iingat para syempre para maiwasan po natin yung mga aksidente or makaiwas tayo sa kamatayan o sa pagkapatay po natin. Then syempre sa mga organs po natin para maiwasan po natin yung maapektuhan yung organs po natin. Once na kasi na meron po tayo mga practices, ayan, mga practice, mga may training po tayo once na nag-conduct po tayo ng sports, hindi tayo makakaiwas tayo sa injury management or injury. Okay? So, kadalasan na kukuha din ang mga injury dun sa aksidente. Yan, so pag na-aksidente ka, syempre di natin inaasahan pag aksidente po yan. So, pag na-aksidente po tayo, huwag po tayo magpapanik. Okay, naiintindihan po mga bata. So, dito sa injury, makukuha din po natin yan sa kakulangan sa training. Kapag kulang ka po sa training, syempre yung kaalaman mo, kulang din. Paano gamitin yung isang bagay na to, hindi mo alam kung paano. So, it means, mas mabilis ka ma-aksidente once na hindi mo alam yung mga gamit na gagamitin mo. Okay? Then, nakukuha din ang sports injury sa pagpapractice po ninyo. Okay, siyempre, hindi natin maiwasan once na nagkamali po tayo sa practice. Doon po natin makukuha yung mga injury na hindi natin naasahan, yung pag natapilok ka, once na tumatakbo ka, hindi mo inaasahan yun. Okay? So, dito rin po sa mga sports injury po natin, kuha din po natin dito sa mga equipment. Okay? Sa mga equipment, yung mga heavy equipment, ayan. Kung hindi mo pala alam na mabigat po yun, ibig sabihin, bubuhatin mo na lang bigla-bigla. Siyempre, kailangan mong i-observe po yan. Okay? So, dito, sa sports injury po natin, malalaman po natin kung paano po natin ginagawa or anong gagawin po natin bago tayo mag-conduct ng practices, ng training, o di kaya sumali sa sports, dapat may mga training ka po dyan. Okay? May mga practice ka po dyan. Okay? Dapat may kaalaman ka po dyan. Hindi po pwedeng papasok ka sa isang sports na hindi mo alam ang gagawin mo. Kailangan aware ka sa lahat ng gagawin mo. Okay? Sa sports po kasi, marami pong nangyayari aksidente po dyan once na kulang ka sa kaalaman. Okay? So, dito, sa tackle po natin for this week, is malalaman po natin yung mga dapat nating gawin once na injury po tayo once doon sa sports na gagawin po natin. Okay? Yan, dito po sa tackle po natin,
meron po dito mga most common injuries. Yan, sa ankle sprain. Yan, si groin pull, arm spring strain, shin splint. Okay, sa mga knee injury, ACL tear. So, mamaya may papanood po ko sa inyo kung ano-ano po itong mga injury na ito. Okay? Knee injury, patellofemoral syndrome, injury resulting from the competitive movement of your kneecap against your thigh bone, tennis elbow. So, dito, malalaman po natin yung mga dapat natin gawin. May papakita po ko sa inyong video kung ano-ano po yung mga yan. Yan. Hanapin lang po natin. Number 7. So, ito po yung mga yan, ha. Si ankle sprain po, para makita nyo po yung paano nangyayari. Para aware po tayo lahat. No, kapag nag-conduct po kasi tayo ng sports dito sa school, basta nag face to face na, kailangan po natin to. Kasi meron po tayo mga sports dito sa school na kailangan po natin i-conduct. Yan, ito po, ankle injuries or ankle sprain. Okay, mag-take down notes po kayo. Ayun, so ayun po yung mga example po natin sa mga most common injuries po na na-experience natin once na nag-conduct po tayo ng sports o di kaya na-accident po tayo. Ayun po yung mga kadalasan natin po na experience. Kaya mga bata, once na nag-sports po tayo dito sa school, kailangan marunong po kayong tumingin po. Okay? So, dito po sa tackle po natin ulit. Be prepared. Okay. The meaning of the motto is that the scout must prepare himself by previously thinking out and practicing how to act on any accident or emergency so that is never taken by surprise. Ayan po yung sabi ni Robert Baden-Powell. So, kailangan po natin maging prepared sa magiging para maging maayos po lahat ang takbo or maiwasan po natin yung mga sports injury na kadalasan nangyayari po once na nag-conduct po tayo ng sports dito sa school. So, asahan nyo po yan, meron po tayong sports dito sa school. Okay? Kaya kailangan po be prepared. Okay? Huwag po ninyong hayaan na hindi po kayo magiging prepared. So, dito ulit, ito po yung mga assessment once na dapat na kailangan po natin gawin once na meron po nangyaring injury. Ibig sabihin, ito yung kailangan po natin gawin sa isang tao once na injured po siya o nawalan po siya ng malay. Okay? So, assessment of injuries, meron po tayong Dr. ABC, TOTAPS, treatment of injuries. Ito naman yung mga treatments, Fraser. Meron po tayong no harm. So, ito po yung mga assessment na kailangan po natin malaman para mas maayos po yung ikakandak po natin ng mga sports. Okay, first, meron po tayong tinatawag na Dr. ABC or DRABC. So, si danger, si response, si airway, breathing, and circulation. Okay? Dapat malaman po natin yan. So, ano po yung kailangan po natin gawin dito sa danger? So, sa danger, before approaching the casualty always makes sure the area is safe. So, dito po sa danger, kailangan po natin malaman yung pinaka-area po natin or lugar na aksidente ng isang tao na safe ba siya o hindi. Okay, kailangan magmasid-masid ka bago mo gawin yung Dr. ABC.
Okay? Kailangan po ninyong ma-sure na okay po yung pinaka-place po niya. Okay? Bago po natin i-conduct yung RABC. Okay? So, ayan po, makikita nyo po si picture. Si patient po, yan po si patients. Ito po yung pinaka magkakandak ng Dr. ABC. Okay? Ikaw po yan. Okay? Ikaw po yan. Ikaw po yan. So, ito po yung pasyente mo. Okay? So, ngayon, dito sa kakandak na ABC, so dito, si response, check if the casualty is response or unresponsive as you approach them. Introduce yourself and ask them questions to see if you can get a response. Next, okay, ito po yung kailangan po natin gawin. Okay? Kailangan po nating malaman kung nagre-response ba yung pasyente mo. Okay, kailangan po munang i-introduce yung sarili mo. Like for example, ako si Mr. Raymart Lumahan. Ako po yung first aid man po dito sa lugar na to. Ibig sabihin, ito po yung gagawin ko. Ito po yung gagawin ko sa iyo para maging aware ka. Ibig sabihin is gagawin ko po yung ganitong i-demo mo sa kanya kung ano po yung mga dapat mong gawin. Okay? Para malaman niya rin po or marinig niya kung anong dapat mong gawin para maging aware po siya. Okay? Kailangan po nagre-response din yung pinaka pasyente mo. Okay? Kailangan pong malaman na nagre-response po siya. Okay? So, ito, knee next to their chest and gently shake their shoulder, asking these questions. What happened? Open your eyes. Okay, ito po yung kadalasan pong nangyayari po, no? Kailangan po yung shoulder po niya, hawakan po. Imagine nyo po, hawakan nyo po yung shoulder niya. Yan, hawakan nyo po yan. Kailangan po hawakan nyo po yung shoulder. Then, i-shake nyo po siya. Tatanungin mo. Sabihin mo na, anong nangyari? Okay? Then, buksan mo yung mga mata mo. Open your eyes. Kailangan mo po siyang gisingin. Kung nawalan po siya ng malay, no? O di kaya ipinipikit niya na po yung mata niya, kailangan nyo po siyang gisingin. Open your eyes. What happened? Kailangan mo siyang tanungin na ganun. Okay? Para malaman po ninyo yung nangyari sa kanya. At kung nagre-response po ba yung pinaka pasyente mo. Okay? If the casualty open their eyes or give another gesture, they are responsive. If they do not respond to you in any way, there are unresponse and should be treatment as quick as possible. So, ibig sabihin, ito po yung mga nangyari po na di mo po siya inaasahan. Once na nangyari po ito, kapag hindi po nagre-response ang isang pasyente, kailangan mo po siyang bigyan ng treated as quick as possible. Kailangan mo po siyang tumawag ka na po ng ambulansya or tumawag ka na po ng mga medic para mas maasikaso po nila. Okay? Next. And the airway, the human respiratory systems include a series of organs like lungs and the airways. The lungs are responsible for taking oxygen in and expelling carbon dioxide out while breathing. Okay, po yung pinagdadaluyan po ng hininga po niya or hangin. So, okay, ito po yung gagawin po ninyo. Nakikita nyo po sa pinaka pictures, ang ginagawa po niyan, yung dalawang pointers po niya tsaka yung middle fingers po niya, kailangan po lapat po sa pinakababa ng pasyente. Okay? Para marinig po niya or maramdaman kung humihinga po ba ang pasyente o hindi. Okay? Airway. Next, we need to check that the airway is open and clear. Open the airway by placing one hand on, ayan, sinabi ko po sa inyo kanina,
ito po kailangan po yung kamay is nasa noo or nasa ulo ng isang pasyente. Then yung dalawang fingers po niya nasa chin or baba ng isang pasyente. Okay? If they are unresponsive, you need to move on to breathing as quick as possible. Yan, ibig sabihin, kapag hindi siya nagre-response, ito kailangan po natin gawin. Okay? Kailangan po nating pakiramdaman yung hininga po niya kung okay po ba. Humihinga pa ba o hindi na. Okay? Ayun po yung kailangan nyo gawin. Ilalapat yung kamay doon sa pinaka-noo. Then yung dalawang fingers, ilalagay po sa pinaka-chin or baba at itaas nyo po siya. Then, pakinggan yung paghinga po niya o kaya sa pagtibok din ng puso po niya. Maaari po din ganon. Okay? Ayun po yung airway. Kumihinga pa po ba o hindi na. Okay? Then next, breathing. Breathing is a process that inhalation of oxygen and exhaling carbon dioxide from the lungs. In additional to remove carbon dioxide, breathing results is loss of water from the body. So, ito po yung mangyayari, no? Kailangan niyo po pakiramdaman yung hininga po niya. Kaya sinabi ko po, you need to check the casualty is breathing normally. Place your ear above their mouth, looking down their body. Listen for the sounds of breathing and see if you can feel their breath on their cheek. Watch to see if their chest moves. Do this for 10 seconds. Ibig sabihin po dito guys, kailangan nyo pong pakaramdaman yung pinaka-hingahan po niya kung may lumalabas pa ba siyang hangin o wala na. Gawin nyo po yan in 10 seconds. Okay, 10 seconds para malaman po natin yung pasyente po natin is may hininga pa po siya. Okay, next. Circulation. Circulation is the process of blood movement through the vessels of the body induced by the pumping action of heart. Okay. Dito naman po sa circulation po natin, nakita nyo po sa pinaka features, kailangan po yung pinaka heart niya, yan, pwede na po kayo mag first aid po dyan sa gagawin nyo po circulation para yung pinaka blood po niya is tumakbo pa po. Okay? Yan po. So dito sa topic po natin ng Dr. ABC, so meron po akong papakitang po sa inyong video kung paano po siya ginagawa. Wait lang po ha. Research ko lang po siya. Yan. Ito po yung nakuha ko video na mag-example po dun sa Dr. ABC po natin. So, pakinggan po na maigi at magsulat din po. In this video, we'll teach you what to do if you found someone collapsed. The initial assessment is called a primary survey. This is a quick body assessment to establish how best to treat a casualty in order of priority. We can use the initials Dr. ABC or DRABC to remind us of the steps we need to follow. These initials stand for danger, response, airway, breathing, and circulation. So, when I see a casualty first, so dito sa video na to, kailangan nyo po mag-take down notes kung ano dapat yung gawin. At ano din po dapat yung gawin once na nakontak po kayo. Okay? I'm going to check for any danger to make sure it's safe for me to approach them. I don't want to become a casualty myself. Then I want to see if I can get a response from the casualty. As you approach, introduce yourself. Ask them questions to try to get a response. If they're not alert and do not respond to your voice, kneel down beside them and gently shake their shoulders. Hello, Amy. It's Winston. Can you hear me? Open your eyes. Still no response?
You can pinch the earlobe to see if they respond to pain. Yan, uulitin ko po yung video na to. So, mag-take the notes po, no, para yan sa activity po ninyo at sa recitation po ninyo. In this video, we will teach you what to do if you found someone collapsed. The initial assessment is called a primary survey. This is a quick, body assessment to establish how best to treat a casualty in order of priority. We can use the initials Dr. ABC or DRABC to remind us of the steps we need to follow. These initials stand for danger, response, airway, breathing, and circulation. So, when I see a casualty, first, I'm going to check for any danger to make sure it's safe for me to approach them. I don't want to become a casualty myself. Then I'm going to see if I can get a response from the casualty. As you approach, introduce yourself. Ask them questions to try to get a response. If they're not alert and do not respond to your voice, kneel down beside them and gently shake their shoulders. Hello, Amy. It's Winston. Can you hear me? Open your eyes. Still no response? You can pinch their earlobe to see if they respond to pain. Depending on how the casualty responds to you, will establish a level of response. We use the ABPU scale, and each letter can represent the casualty's level of response. A. Alert. B. Response to voice. P. Response to pain. And U is the casualty unresponsive to stimuli. If there's still no response, they are unresponsive. We need to check the airway. Is the casualty alert and speaking to you? You know that there's no problem with the airway, it is clear. If the casualty is unresponsive, open the airway by putting one hand on the forehead and gently tilting the head back with two fingers under the chin. Now we need to check to see if they are breathing normally. We do this by placing our ear and cheek over their nose and mouth, looking down the body to see if the chest rises and falls. We do this for 10 seconds. If the casualty is not breathing normally, call for help. Ask them to call 999 or 112 for emergency help and bring an AED. If you are alone, call for emergency help using a mobile on speakerphone and begin CPR with chest compressions. The casualty is breathing normally, so I'm going to check their circulation. Are there any signs of severe bleeding? Look and check down the body. If you find severe bleeding, ginawa po niya is tinitingnan niya po kung meron pong tinamaan o may dugo po ba or tumudugo na sugat. Bleeding, try to control the bleeding to prevent life-threatening shock. Call 999 or 112 for emergency help before continuing to treat the casualty. You may also need to treat them for shock. I've established that my casualty is not bleeding. So remember, to do a primary survey, follow the order of Dr. ABC. Complete each step in that order as quickly as possible. Yan. Ayan po yung mga sinabi niya. So, ibig sabihin po, kailangan po natin gawin po yan once na meron pong nangyaring aksidente po, no? Yung Dr. ABC, kailangan po natin siyang sundan. Okay? Kailangan po natin sundan yan para mas maayos po yung circulation or yung patients natin. Okay? So, next po tayo. Sa number 2 po natin, meron po tayo tinatawag na TOTAPs. Ang TOTAPs na po yan is considered as talk, observe, talk, touch, active, passive, and skills. Etong TOTAPs na yan, ginagawa po yan kadalasan sa mga sports na basketballs. Okay? So, dito sa gagawin po natin sa talk, yan sa talk, alam nyo na po siguro, ibig sabihin ng talk, kausapin. What happened? Itong kailangan mong tanungin sa kanya, what happened? What was mechanism of injury?
What does it hurt? Did you hear any sounds, etc. Cracks, snaps. So dito, ito kailangan mong tanungin yung anong nangyari sa kanya, ano ba yung mga aksidenteng nangyari sa kanya. So, masakit po ba yung, for example, nakahiga na po yung isang pasyente, tatanungin niyo po yun. Anong nangyari? Anong nangyari sa'yo? Bakit? Anong cause niyan? Ano ba kasing ginagawa mo? Masakit pa ba? Yung ganon, no? Then, saka mo pakinggan pakinggan mo yung injury kung meron po bang nag-crack sa, example, sa sa knee. Okay, sa knee po niya, meron po ba yung nag-crack o wala? No? The story on how it happened tells you a lot about the injury. So dito sa talk, kailangan mong kausapin siya. Okay, kailangan mong kausapin kung anong nangyari. Masakit pa ba? Saan yung masakit? Okay, ganun po yung mga tanong po ninyo. Okay? Hindi po basta-basta tatawanan ng isang pasyente kasi dito sa Pilipinos is yung mga Pilipino, tatawanan po nila. Okay, yung mga na-aksidente na, tanga-tanga, ganun. O, wag pong ganun. Kailangan pong alamin niyo po yung nangyari para makatulong po kayo sa isang pasyente po ninyo. Okay? Next, kailangan po natin siyang i-observe. Okay, ano po yung observe po natin sa kanya? Look for obvious deformity. It doesn't look right, it probably isn't. Ibig sabihin, titingnan niyo po yung, for example, yung pinaka-joints niya ng tuhod niya. O tingnan mo kung may na-deform po ba o hindi. Okay? Kung masakit ba o hindi. Yan. Tingnan mo kung namamaga. And look for swelling, kung namamaga ba yan o hindi. I-compare mo din po yung pinaka kulay ng isang bahagi ng part ng katawan po niya. Kung normal pa ba o hindi na. Okay? Kailangan mo din i-compare yan yung bad side to good side. Yung kabilang binte sa okay na binte. Okay? Ayun po yung dapat nyong alalahanin once na nandun na po sa situations. Okay, next. Touch. Tenderness. Mild. Moderate. Severe. Dito po sa tenderness, kailangan po natin igalawin yung isang part po ng bahagi ng masakit po sa kanya ng mild, moderate, and severe. Okay, huwag po basta-basta na dinakma mo na. Okay, hindi po yung ganon. Kailangan po mga bata, aware po kayo sa mga nararamdaman ng pasyente. Okay? Mild muna. Kung hindi masakit, ibig sabihin, hindi po niya nararamdaman. Yung mild. Yung moderate naman, kailangan tinatansya po natin kung gaano ba talaga kasakit yung pinaka na-aksidente sa kanya na parts. Okay? Location, soft tissues, bony. Ibig sabihin, tingnan po yung mga buto-buto niya. No? Kung meron nung umangkla, or di kayo may lumabas na buto, yun po kailangan po ninyong dahan-dahanin po yan. Okay? Heat or temperature. If hot, more blood. Ibig sabihin po, kapag mainit po yan, ibig sabihin marami pong blood na nandun sa pinaka parts ng na-injure po sa kanya. Okay? Kailangan po ninyo yun lunasan. So, okay, next, active movement. Assess how much movement athlete can do by themselves. If it's full range, when does it get painful? Where it is painful. So, tatanungin mo, masakit pa ba? Kaya mo po bang pumalik? Okay? Kailangan ganito po yung gagawin. Yung passive movement niya, how much movement is there passively? Example, yung movement niya, yung kaya niya bang igalaw pa ba yung na-injure sa kanya? Kailangan niyo po yung i-check po yun. Kailangan niyo din po siyang i-compare yung both side, yung bad side tsaka good side. Okay? Then dito sa skills naman, kailangan nyo rin po siyang alamin yung kung kaya niya pa bang bumalik sa laro o di hindi na.
Okay? Kailangan mo din magbigay ng specific skills na gagawin po niya para malaman mo na okay na po siya. Ano-ano po yung mga yan? Like for example, yan sa running. Yan sa running, sa hopping, sa jumping, and z-running. Kailangan po natin malaman yan na nagagawa niya po yan para alam ninyo, o alam ko, na okay po kayo. Okay? Must be something to test the injury. Kailangan po matest po ninyo yung pinaka-injured na parts po kung okay po ba siya o hindi. Kung hindi pa siya okay, ibig sabihin, huwag niyo po siyang papabalakin sa pinakalaro. Okay? So, ayun po yung mga example po ng topas po natin. Ito, totaps po natin. So, meron po natin din tayong tinatawag na initial treatment of injuries pricer. Meron tayong protection, rest, ice, compression, elevation, and referral. Itong mga to, kanina sa video, yung nauna-unang video po, ibig sabihin na sabi niyo na lahat po ito. So, itakal lang po natin kung ano-ano po yung mga yan. So, dito sa protection, take player away from field to avoid further injury as soon as possible. Okay, dito po sa paglalaro, lalo na po sa mga open field, kailangan nyo po munang ilayo muna siya sa field. Baka sakaling meron pang mangyari po sa kanya doon. Okay? Ayan po sa protection. Next, kailangan po natin ng pahinga or rest. Okay? Remove player from field. Kailangan mo po siya muna tanggalin para makapagpahinga. Rest injured area, immobilized area. Bakit po kailangan po natin lagyan ng treatment yung pinaka-injured parts po niya? Siyempre, kailangan po natin siyang gawin po yon para ma-reduce po yung further tissues damage. Okay? Para yung matanggal or mabawasan yung pinaka sakit po ng injured na parts po sa kanyang bahagi ng katawan. So, reduce blood flow. Yan, para maano po natin yung pinaka-blood, so mapigilan po natin or makontrol po natin yung paglaloy ng dugo po niya dun sa pinaka-injured po niya. Kasi once na sometimes po kasi na-injured ang isang tao, minsan namumuo po dun yung dugo. Kumbaga nababara po doon. Ibig sabihin, dun po namamahay yung dugo. Okay? Allows for full treatment of injury. Kailangan po niyang mag-conduct ng full treatment. Okay? Yan. Yan po yung mga kadalasan ginagawa po din. Okay, next. Ice. Kaya ito yung kadalasan ginagawa din sa mga players or sa mga naglalaro sa field. Ice bag, pack, ice water bath in 15 minutes on 5 times a day. Kailangan nyo pong gawin po ito. Bakit po natin kailangan gawin po yan? Cool the area which constricts blood vessels. Reduce blood flow and fluid leakage. Less swelling, pressure, and pain. Yan. Ibig sabihin po yung pinaka-blood vessels po natin, maano po niya, parang nare-relax po yung pinaka-blood vessels po natin. And also the flow ng blood po natin. Okay? O di kaya sa pagdurugo ng pinaka-nasugatan na bahagi ng katawan mo. Then dito naman po sa paglalagay ng ice bag in 15 minutes in 5 days a day, dito natin may iwasan yung pamamaga ng na-injured. Okay? Siyempre, yung pressure din at saka pananakit ng na-injured na yan. Siyempre, masakit po yan. Okay? Ayun po yung kadalasang gagawin po, no? Mag-ice bag pack po tayo. In 15 minutes, every 5 times a day. Okay, next, compression. Compress injured area with elastic bandage, cohesive bandage, trapping, move distal or to proximal. Okay, kadalas ito ginagawa naman to palagi once na mayroon aksidente or natapos na aksidente. Kailangan natin pong gawin yan. Okay, para maiwasan po natin yung pamamaga. Okay? Kung wala naman po kayong mga elastic bandage or cohesive bandage or trapping,
kailangan po natin gumamit ng mga tela kung anong meron po tayo. Improvise na lang po tayo dyan. Okay, bakit natin kailangan gawin to? Okay, external pressure reduce fluid leakage and bleeding into tissues. Provide support the area. Immobilize the area is rest. Yan po. Kaya tayo gumagamit nito. Yan yung mga yan. Para po ma-fix po natin yung pinaka na-injured na parts ng katawan po natin. Okay? Siyempre, para makapagpahinga rin po siya. Ayan po. Kailangan po natin gawin po yan mga bata para mas bilis po tayong gumaling. Okay? Next, elevation. Elevate area above height. Why? Okay, ganito po yung dapat gawin ninyo. Once na dito sa paa, kailangan nyo pong, once na nakahiga kayo, kailangan nyo pong itaas yung paa po ninyo. Okay, bakit po? Reduce bleeding as blood as flow uphill. Gravity helps swelling to move towards limb. Ibig sabihin po, pag nag-elevation po kayo, in-elevate nyo po yung pinaka-parts ng na-injured po sa inyo, is mawawala po or matatanggal po ng kaunti yung blood flow sa na-injured po sa inyo. Like, for example, ito. Nakikita nyo po sa pictures. Ibig sabihin po niyan, nandito po yung pinaka na-injured. Kailangan pong maiwasan pong pumasok or pumunta po yung blood doon ng madami. Okay, once na kasi nangyari po yan, magkakaroon po yan ng or namumuo po yung pinakadugod po dyan. Okay? Para mawawasan din po yung pamamaga. Okay? So, next. Once na nangyari, natapilok, kaya na nakatapak ka ng kung ano-ano, basta na sumakit po yung pinaka-ankle mo, ayun po yung dapat nyo pong gawin. Okay? Next. Referral. Ito, referral, physiotherapist, hospital, doctor. Kailangan po ninyong i-refer once na hindi pa po siya magaling. Yan. Kailangan nyo po siyang papuntahin or pumunta ka po kayo sa mga eksperto. Okay? Hindi po kayo basta-basta na gagaling once na hindi po kayo pumunta sa eksperto. Okay? Mas may nakaalam pa rin yung eksperto. Bakit po kayo natin kailangan pumunta doon? Para ma-diagnose po tayo. Yan, para ma-diagnose po tayo. May treatment can commence para mabigyan po tayo ng mga tips kung ano po natin kailangan gawin, no? The sooner treatment begins, the better the outcome. So, ibig sabihin, kailangan nyo pong gawin ng maaga at syempre, mas maganda po yung kakalabasan po niyan kung gagawin po natin yung mga sinabi ng mga eksperto. Okay? So, next, no harm. Ito naman po, tapos na po tayo sa pricer. Dito naman tayo sa no harm. Ang no harm po natin, no heat, no alcohol, running, and massage. Okay? No heat includes hot packs, spas, saunas. Okay? Ito po, bakit po kayo natin hindi pwede kailangan mainitan po yan? No, itong mga to. Okay? Increase blood flow to area, therefore increases swelling. Okay, kailangan po natin, pag gumamit po tayo ng ganito, kailangan di po siya naiinitan. Okay, para hindi po tayo mamaga yung parts na na-injured po sa atin. Okay, next. No alcohol. Include most things adults enjoy after a game of sports. Why? Ito po yung kailangan po natin, wag po tayong iinom once, alak po yan huwag po tayong iinom ng alak. Kasi minsan, once na nanalo na, inom tayo, ganto para makapag-chill-chill naman tayo. Okay, wag pong ganun. Bakit po? Thins blood which increase swelling. Yung blood po natin, kailangan po ma-increase po yung pamamaga po niya once na na-injured po tayo. Okay? In excess brings on silly behavior. Less pain felt, therefore more damage caused. Add toxins to already injured area. Okay? Bawal pong uminom. Okay? Bawal pong uminom once may na-injured ka po. Kahit nanalo na po kayo, huwag po kayong
iinom ng mga alcohol. Okay, nakakadagdag po yung sa sakit po yan. Mamamaga din po yung pinaka-parts na na-injured po sa inyo. Dahil po meron po mga chemicals na nandyan. Okay, dito naman sa no running, includes running as well as any exercise that is painful. Ibig sabihin po, syempre, once na na-injured ka na, bawal na pong munang tumakbo. Bakit? Ba't bawal tumakbo? Eh, kaya ko na. Bawal pa. Okay, bawal pa. Kung ano recommended po ng doktor, ayun po yung gagawin po ninyo. Hindi po yung mas marunong po kayo sa doktor. Okay, kailangan po marunong po din po kayong dumisiplina sa inyong sarili. Okay? Kaya ko na eh. Gusto ko na tumakbo. Kaya ko na mag-basketball po ulit. Hindi po siya ganun. Kailangan nyo pong magpahinga muna para mas gumaling pa yung pinaka-na-injured sa inyo. Bakit po? Para increases in tissue damage. Yan. Para mawala po yung pinaka-damage po ng pinaka-muscles po ninyo. Yan. Overload to other area as comprehension. Okay, ibig sabihin po, para hindi po siya mabigatan na pag tumakbo kasi once na pwersa po yan, mamamaga po yan. Okay, babalik po yan sa dati. Okay, hindi po siya basta-basta na tatakbo na ako, ayoko na, gusto ko nang maglaro. Ayan. Ibig sabihin po, mamamaga po yan. Tapos yung pinaka-muscle po dun sa pinaka-joints ng na damage na injured po sa na parts na katawan mo, babalik po yan sa dati. Okay? Kailangan po din po tayo may disiplina sa sarili po natin. Okay? No massage. Includes rub down, massage, mobilization. Bakit po bawal? Pag once na injured ka, bawal po. Bakit po? Kasi po yung mga tissues dyan is more open site po siya. Kailangan po ninyong yan. So, ibig sabihin po, kailangan po nating iwasan yung pagmamasahe po. Once nagaling po din tayo sa sports, bawal po yan. Okay? Bakit po? May increase tissue damage, increase blood circulation to the injured area. Okay? And po, bawal po yan ha. Okay? Yan. So, tapos na po tayo. This is our end for this week. So, kung meron po tayong questions, gawin po ninyo sa messenger ko. I-PM nyo po ako. Okay. Dito po sa gagawin po natin activities, yan, meron po tayong activities, makinig po maigi. Sa activities po natin, yung sa video kanina na pinanood po ninyo, gagawa po kayo ng video clip po nun. Okay, kung paano po ginagawa yung Dr. ABC. Okay, yung Dr. ABC, kailangan po ninyong gawin yon. Okay? At least to 90 seconds, magawa nyo po yung Dr. ABC. Okay? Kung paano po siya ginagawa, then explain nyo po kung bakit po ganun yung position niya at bakit po ganun yung gagawin. Kailangan ma-explain nyo po yan sa video. So, isi-send nyo po yan sa topic po natin dito. Okay? Sa website nyo po siya ipapasa. Okay? Yun lang po. Maraming salamat sa pakikinig.